Okay. Okay. So, ganyan sana. Wala dito. So, ganyan. Ngayon, region tayo. Select mo lahat. So, created 17. Region. 17 region created. So, ngayon, yun mo. Copy natin. Okay. Yun. Oh, diba? So, ganyan siya. Ngayon, pwede mo rin ilagay sa 3D yan. So, yun. Pwede rin 3D yan. So, gawa tayo na isang copyin natin. So, copy. Paste. F7. So, dito tayo. 3D basic. Ngayon, palitan mo yung print mo. So, natakpan niya na. Palit ka ng southeast. Okay. So, extrude mo na lang. O, diba? Diba? So, subukan natin lagyan ng box sa gitna. Okay. Okay. Copyin natin. Extrude. Okay. Saan yung isa? Okay. Subtract. Hindi pala pwedeng i-subtract yan. So, dito tayo. Ano yan? Extrude. Lagay natin ng 5. Okay. Talin natin ito. Kaya yan. Tapos subtract. Enter. Enter. Oh, diba? So, ganun lang po ang ating region sa isometric. Ay, hindi pala, sa 3D. So, ganun lang po. Maraming salamat po. Bago ko tapusin yung ating tutorial ay gusto ko lang sabihin na yung mga union, subtract at insert na yan
ay Boolean operation. Sigurado magtatanong kayo kung nasaan galing yan. So, nandito po siya. Dito kasi, hindi na nila nilagay. Region na lang siya. So, press F1. I-click mo muna dito. Then, F1. So, yan. Okay? Lalabas yan. Region, command. Ayan, kompleto siya. Andun siya, union, subtract, and intersect operation. Okay, so maraming salamat po. At sana may natutunan kayo. And God bless you all.